Hello YouTube, isang magandang araw at sa inyo na mga nanonood, welcome po dito sa ating channel. Kung bago lang kayo napadpad dito, ay huwag kalimutan i-press ang like, subscribe at notification bell para maging updated kayo sa mga bagong video na ating i-upload. Alright, simulan na natin. Ang gagawin po natin ngayon ay itong 95 Honda Civic ASI na hard starting. Subukan na nating i-start. So ayun, ayaw talagang mag-start. Huwag na nating pilitin, baka malobat ang ating battery. Ngayon naman ay i-try natin i-diagnose ang OBD1 gamit itong socket na may dalawang pin sa ilalim ng dashboard passenger side. Kumuha lamang ng paperclip o kapirasong wire tulad ng nakikita nyo at itusok lamang sa dalawang pin para ma-jumper sila. At pag naitusok na natin ng maayos yung wire, i-check na natin yung indicator light ng check engine sa ating dashboard. I-on lamang ang susi at huwag i-start. At pag nag-blink yung ating check engine light ay meron tayong error sa ating computer box. Pero hindi nag-blink yung sa atin, wala tayong nakikitang fault code sa ating ECU. At dahil wala tayong nakikitang fault code at ayaw pa rin mag-start ng ating sasakyan, buksan ang hood at hanapin ang fuse box para i-check kung may mga busted na ba ng mga fuse. Mas maganda kung gagamitan natin ng test light o multi-tester sa pag-check ng mga busted na fuse sa ating fuse box. Kung wala ka namang multi-tester o test light, pwede mo namang hugutin at i-check isa-isa yung mga fuse kung meron bang mga putol o busted na mga fuse. Kung goods naman lahat at wala kayong nakikitang busted, ay pwede nyo i-check ang main relay sa ilalim ng driver side. Tulad nitong nakikita nyo. Tanggalin ang 10mm na tornilyo gamit ang ating combination na wrench. At pag naluwagan na natin yung tornilyo ay pwede na nating kamayin para matanggal yung tornilyo. At pwede na nating alisin yung relay doon sa kanyang pwesto at tanggalin yung socket. At ito na nga yung relay, nakuha na natin. Pwede na nating check kung may mga bitak-bitak na ba sa kanyang mga connection at i-try natin i-resolder yung loob. Magbabaka sakali tayong maayos natin yung pagka hard starting ng ating Honda Civic. So ayun, nabuksan na natin. I-try na natin i-resolder yung lahat ng mga connection niya. Shoutout nga pala dun sa ating mga solid na tropa na sina Noe Neri, Red Spy Motovlog at Jimboy Apot. At sa bumubuo ng Limiter Touring Club Cagayan de Oro City. Simulan na natin i-resolder lahat ng mga connection ng mga pyesa. At i-fast forward na natin yung mga boring na parts. Ngayong tapos ko na i-resolder lahat ng mga linya, subukan natin isalpak sa socket at paandarin yung ating Honda Civic. At ngayong naisalpak na natin, hugutin natin yung wire na ginawa nating jumper at subukan natin i-start kung aandar na ba. Naku, parang ayaw niya pa rin umandar. Siguro kailangan na natin i-check yung ECU. At ngayon, tanggalin na natin ang ECU upang ma-check ang loob nito.
kung meron bang mga sunog o kaya lost connection dahil sa katagalan na nito. At ito na nga yung bumungad sa atin pagbukas natin ng ECU. Parang napasukan ng tubig ang ating ECU at nasira yung ibang pyesa. Subukan nating palitan yung pyesa kung magiging okay na ba siya. Ang ECU po ng Civic natin ay P27. Itong kapasitor ang una nating tinanggal dahil lumobo na yung ibabaw. Dito siya nakapwesto. Ang pangalawa nating tinanggal ay itong ceramic capacitor dahil nangingiba na yung kulay niya. Di rin mabasa ng ating multi-tester. At dito nakalagay yung ceramic capacitor. At ang pangatlong tinanggal natin ay itong resistor kasi wala ng resistance. At dito nakapwesto yung resistor na natanggal natin. So ayun, nakabili na tayo ng bagong resistor, capacitor na 220 microfarad 35 volts. Ito kasing papalitan natin ay lumubo na yung ibabaw. At saka itong ceramic 103 na capacitor. So ilagay na natin yung mga pyesa. At eto na, nailagay na natin yung ceramic capacitor, resistor at capacitor. So itry na lang natin ibalik sa Civic at subukan nating paandarin kung aandar na. Alright, at nandito na tayo sa Civic natin at naibalik na rin natin sa kanyang pwesto yung ECU. At nung subukan nating paandarin yung ating sasakyan ay ayaw pa rin niyang umandar. At may napansin tayo sa kanyang main relay, kahit pumitik na ay umaandar pa rin yung fuel pump natin sa likod. Kaya hinanap ko yung wire ng fuel pump at nakita ko rito yung fuel pump pala ay nakadirect na sa ignition switch. Direkta siguro ito ng mekaniko dati kasi ayaw nang bumomba ng fuel pump. Dahil na rin siguro na sira yung o may tama yung ECU natin. So ngayon, moment of truth. Try na nating paandarin yung sasakyan. Sana naman umandar na. Alright, iyon lang natin yung susi. Tayo pala ay naka-digital water temperature gauge na. At kita niyo naman na malamig pa yung makina. I-start na natin. At ayun, mandar na nga. One click lang. So yun lang yung mga ginawa natin. Simple lang yun na solusyon. At saka yung kaya natin nakita yung sira dahil sa physical na itsura ng pyesa, pinalitan natin kasi sira na. So ayan, ganyan yung lahat. At huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel para sa mga updates. Maraming salamat!